So mga ka-business, ha, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Ayan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po. Magandang araw po mga kaibigan, Luzon Visayas at Mindanao at sa ating mga kabay kaibigan at kapatidyan ng mga OFW, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Siyempre, binabati din natin ang ating mga kapatid na mga ka-business. Kumusta naman po, po kayo? Well, sa araw na ito mga kaibigan, panibagong reaction video na naman po tayo. Pero una po sa lahat, sa reaction video ito, sana po panoorin ninyo hanggang sa dulo. Marami pong mga pagkakataon na sumagi sa isip ko at nagtanong, Sino ka nga ba, Tatay nato. Ito po ang tutumpukin ng ating reaction video. Pero bago po ang lahat at bago tayo magpatuloy, hinihiling ko sana mga kaibigan, kung bago ka lang, sana po ay suportahan natin ka-business official at si Papa Dins. Ganon din po, pakipindot na rin ang subscribe button para kay Taong Gala para sa patuloy pong panunod ng ating mga reaction video. Bueno mga kaibigan, bago po tayo magpatuloy, paraonin natin ang munting clippings na ito. Magulang sa mga kapatid mong na hindi pa kaya magsilbi sa sarili nila. Uh, uh, Mali ba yun? Uh, e, eh, kaso lang, yung parang ang ano nila, ang pick up nila, lagi na lang sila. kung mga sisiyon nila, ako pa rin ang maliit. Uh, Bakit hindi mo? So, kaya po ano? Kaya hindi na ako naglas. Mga sundo, napatago na ako. Naglayas po siya? Parang gano'n, oo. Naglayas siya. Okay. Dito po sa latest upload ni Ka-Business sa pagbisita kay Tate Renato. May anak po siyang si Princess na naglayas. Sa kanyang sinabi mga kaibigan, gusto kong tumpukin na... Maliwanag po yung ngayong sinabi, mahala siya kung bumalik siya. Ako para sa akin bilang ama, responsibilidad mong hanapin ang nawawala mong anak. Una, dito nakapagbigay sa akin ng isang malaking katanungan. May problema nga ba si Tate Renato sa relasyon ng kanyang mga anak? Batid natin mga kaibigan, matagal nang tinutulungan ng Kabisnes Family si Tate Renato lahat ng kanyang mga anak na nag aara kasama sa scholar ni Papa Dins. At batid natin kung gaano kahirap ang magpalaki ng siyam na anak na walang asawa. Na uunawaan natin yan. Pero sa puntong ito, mga kapatid, kung atin babalikan ang umpisa ng pagkakakilala ni Tatay Renato sa business Family kay Papa Dins matagal ng panahon. Binigyan siya ng bahay. Pero hindi nga huba ang bahay na ito, siya ang nasunod. Siya ang nagdisenyo. Siya ang nagkagusto. Binigay ni ka business ang pera at siya ang nagpatrabaho. Kaya nga ho, ito lang bukod tangi ang kakaibang pabahay ni ka business. Sorry po ka na po. Ito po ang kakaibang ni ka, ni Kabisnes. Dahil hindi si Kabisnes ang nagdesinyo dito, kundi si Tatay Renato. Atin din pong maaalala, ilang bisyes na rin pong binigyan ng pampuhunan si Tatay Renato. Puhunan para makabili ng pangalakal, makaroon ng tsangsa, di po ba? Pero ang katanungan, bakit hanggang ngayon, tila wala. Para sa akin mga kaibigan, may problema nga ba? Ah, uh, panoorin natin itong itong comment ni Mula po kay Anar uh, anak Tor, Tor, anak Torkis. Ito po yung sinabi niya mga kaibigan. Uh, hindi ko hinuhusgahan si Kuya Renato sa pagpapalaki niya sa mga anak niya. Pero kasi parang may mali. Bihira lang talaga sa single dad ang kanyang pagsabayin ang pagpapalaki sa mga anak at pag-aasikaso sa loob ng bahay at paghahanap buhay. Kung tutusin, maliit pa ang mga anak niya at madaling matakot kung istrikto ang magulang. Baka naman kapag sinabi ng mga anak na ayaw, i ayaw niya rin. Salip na manindigan sa dapat gawin sa mga anak. Sana nga lang di mali yung hinala ko na baka naman ayaw ng jeep niya na mag -stee. Ang mga bata sa puder niya, kaya ipinamimigay na lang sa kamag-anak at padadala na lang ng pera. Kasi kung totoo, si, kung tinuring niyang mga anak or concerned girl, dapat pinayuhan niya na magtsaga siya sa mga anak niya. Kahit matitigas ang ulo. Kasi mahirap mawalay sa mga anak. Lalo na yung baby. Sabi nga niya, nagpadala naman yung girl ng pera buwan-buwan. Tapos, nagkakalakal pa siya sa, So meaning na ganun kahirap para sa kanya na palakihin ang mga anak niya. Kasi may katuwang na siya di tulad noong dati. Pero siyempre, buhay nila yan wala na tayong magagawa nagdesisyon na siya itong eh, isang comment ni Ate Lende sinabi naman good day ka business. hindi totoo na sinabi niya sa vlog kung ako sa inyo magtanong kayo sa mga kapitbahay kung gaano kawawa mga anak niya kasi ginamit niya para magtrabaho simula nung namatay asawa niya hindi na yan nag-isip na magtrabaho kasi may tumulong kaya sa ina ali, kaya siya inaalisan ng anak niya. Kasi simula nang hindi na kayo huminto sa pagtulong, wala na siyang aasahan na ayuda. Sila yung pinagtatrabaho niya nang lilimos para makarao sa araw-araw. Ginawa niya lang ba sa bahay, puro sarap sa buhay. Habang ang mga anak niya, asa kalsada, minor de edad, nagtatrabaho na siya. Malaking tao, Asa ah, bahay lang, nakanganga, nag-aantay ng iabot ng mga bata galing sa pangangalakal at panlilimos. Ilang taon pa lang ang mga bata obligado na magtrabaho at mga lakal. Grabe yan si Renato. Wala namang kakayanang buhayin ang mga batang yan kasi tamad yan. Posible kaya ito? Hindi ko pinangungunahan ang mga hakbangin na ginawaga, ginagawa ni Ka-Business. Pero marahil dapat tingnan ang anggulong ito. Tanungin yung talagang mga kapitbahay, ano nga ba ang ginagawa ni Tatay Renato? Dahil nakakaalarma ang mga ganitong mga komento. Tandaan ho natin, Tatay Renato, kaya ka nandyan sa programa ng kabisnes dahil sa mga anak mo. So dapat, ikaw mismo bilang ama ang magsisiguro na intact ang inyong anak. Nararamdaman at alam natin ang kahirapan inyong dinaranas. Alam kong hirap na hirap ka, pero bilang ama, dapat gumawa ka ng programa, hakbangin kung paano gagawin na at least nasa sayo. Makailang bises na po mga kaibigan, nakita ni Papa din sa mga batang ito na nasa lansangan. Bakit hinahayaan niya? Ang rason niya paggising niya nasa labas na. Bakit hindi mo ipakita ang iyong pagiging ama sa mga batang ito? Hindi rason ang pagiging matigas ang ulo para sa akin. Mahirap, mahirap ang kalagayan ni Tatay Renato. Oo, Uu, nauunawaan natin ang puntong 'yan. Pero siguro para sa akin, mas palalimin pa natin. Palalimin natin ang pag-aaral, ang pagtingin sa, program, sa problemang ito. Dahil baka nga po, totoo naman, na ginagamit lang ni Tata Renato ang mga bata para makakuha ng tulong. Sorry ha, baka. Kaya ako sinasabi kong baka. Ako man po ay hindi sigurado. At po, kaya ako sinasabi natin baka. Pero sa pagbabasa ko ng komento, bakit may mga lumalabas na ganitong klaseng komento? Doon sa kanyang sinabi, mga kapatid, kila ka-business, dapat nandun yung pag-alala niya sa kanyang anak. Ka-business, naglayas yung anak ko. Tulungan niyo ako. Baka pwede naman. Ganun ang reaksyon na inaantay ko. Hindi yung reaksyon na kung babalik siya, bahala siya. Dahil una, wala pa sa hustong gulang ang kanyang mga anak. Responsibility niya. Mangiyak-ngiyak siya nung binigyan ng tulong. Pero ito nga ba talaga ang totoong damdamin sa kanya? Na sa puso niya? O sabi nga ng ilan, magaling lang siyang umarte sa camera? Ito po mga kaibigan ay base sa mga komen komento. Ah. Kaya ako naman po binibigyan ng ganitong klaseng reaksyon. Una, para masiguro natin na hindi masayang ang tulong ni Mr. Kapisnas. Batid natin ang puso ni Mr. Kabisnes pagdating sa ganito. Batid natin ang damdamin ng isang Papa Dins pagdating sa mga bata. Dahil ang programang isinusulong ni Papa Dins ay pang-edukasyon para sa mga bata. Pagtulong sa mga napapariwara. Pero, instrumento lang po ang kabisnes. Ang higit na may malaking papil na gampanin pagdating sa pagtulong mismo si Tatay Renato Dapat. Dapat open siya kila ka-business sa lahat ng mga pangyayari, Hindi pwede sa atin o hindi pwede para sa akin ang rason na bahala siya kung bumalik siya. Sa puntong ito mga kaibigan, nakapakahirap magbigay ng reaksyon kasi ayaw din natin masaling ang programa na ginagawa ni ka-business para sa kanila. Pero siguro ang pinakamainam dito ay alamin ang pinakamalalim na dahilan bakit nagkakaganito. Pwede natin ipagtanong sa mga kapitbahay, sa mga malalapit at nakakita sa kanya. Kaya ako din ito nabigyan ng reaksyon kasi mayroon din mga impo na nagbibigay sa akin. The same impo nang hinanap ko po, po mga kaibigan doon po sa comment section. Sana po hindi masayang ang tulong ni ta business para sa tao. Naiintindihan natin sa uli. Sinasabi ko, naiintindihan natin ang kalagayan ni Tatay Renato na natin ang kanyang kalagayan na mahirap magpalaki ng siyam na anak na walang asawa. To the bottom na mauunawaan at naintindihan natin, yes. Pero dapat, ang may number one na responsibilidad dyan, si Tatay Renato. Hindi niya pwedeng iasa. Dapat, siya mismo ang gagawa ng mga hakbangin upang maisaayos ang kanyang mga anak. Aalalay lang ang kabisnes dyan. Pero ang tanong, bakit? May mga negatibong pinupukol. Kay na Renato, pero hanggang sa kasalukuyan ay hindi ko naman pwedeng sabihin dahil wala din akong priba. Ang bukod tanging masasabi ko lang is pag-aralan. Tingnan. Sino nga ba si Tate Renato bilang ama sa kanyang mga anak? Ang nakikita ba nating mga gawi, kinikilos niya at sinasabi sa harap ng kamera, ay ito rin po ba ang sinasabi niya kapag wala na siya sa harap ng kamera ng kabisnes, Ito yung mga bagay na kailangan natin tingnan. Nakakaalarma po ang komentong ito. Dahil una, mapapariwala yung purpose ng pagtulong. The reason why tinutulungan siya ni kabisnes, it is because sa mga bata, hindi dahil para sa kanya. Marami nang dumating ng mga tulong. Ito sana ay isang indicator para naman ika nga ay maproseso. Tingnan pag-aralan. Nararapat pa ba ang ganito? o kailangan na baguhin ang sistema ng pagtulong? Dahil ang sentro ng pagtulong dyan ay ang mga bata, hindi si Tatay Renato. Mga kaibigan, comment down below kung ano po ang iyong damdamin. sa loobin. Sa video ito, sa reaksyon na ito, kaparte po kayo ng reaksyon video na natin. Hayaan niyo pong pagtulong-tulungan natin ang ating mga salobin upang sa ganon matulungan natin ang ka-business family si Mr. ka si Papa Dins kung ano pa ang nararapat gawin sa susunod na akpak bago po tayo magsarap mga kaibigan sana po huwag natin kalimutan ka official si Papa Dins supportahan po natin alam natin mga kaibigan na si Papa Dins ang kaagapay ni ka-business hiling ko sana sa taong ito ipaabot natin, isagad na natin ang 200,000 followers ni kabista ni Papa Dins. Malaking tulong po yun at inspirasyon para patuloy pa siya gumawa ng pagtulong. Ako po muli si Taong Kalap, paalam pa sa matalakang.